Astaga. HP mo, di HP mo, HP mo. Kata ni bapak kita. Kata ni bapak. Mak, kanina sila pinatake. HP mo dia, kata ni HP mo di. Tama na tama sa niya. Astaga. Nampak na kung apa kena? Iya, nampak. Nasa. Bisa ulit. Ada di ulit ka. Iya, may kabawa na kami na. Sabi ko ka, wag ko rin siya.